Isa po akong OFW sa Jordan. Dahil po sa pandemic, hindi na po ako nakabalik ulit doon. Ang business ko po ay melting cakes na gumagawa po ako ng banana cake, carrot cakes, chocolate moist cake. Gumagawa rin po akong puto. Dahil po ang page ko ay konti lang ang likes dahil hindi rin naman po ako kilala. Gusto ko rin pong matutunang maayos na i-manage yung negosyo ko. Meron pa kami sorpresa sa inyo. Meron pa? Hindi pa yun! But wait, meron pa! Medyo kumula na kayo. House and lot. Kalma muna, Mommy! Take your online side hustle to the next level! And mga Mommy, we can help you with that. Isang mompreneur ang ating tutulungan i-level up ang kanyang home online business of making and selling puto, banana cake, carrot cake, yummy, favorite ko yung chocolate cake! Swak na Christmas giveaway at gift, lalo na season of giving ngayon. So let's be generous at syempre, Christmas is just around the corner. And don't forget to like, share, and subscribe. And hit that notification bell para lagi kayong updated kung ano yung mga susunod na episode natin. And don't forget to join Madiskarte Moms PH on Facebook. Welcome back to the Madiskarte Moms PH YouTube channel. I'm Mommy Roxanne. And I'm Mommy Salve. And this is Mompreneur 2! Wowpreneur Season 2! Of course, we are powered by PLDT Home Biz, enabling Madiskarte Moms with business solutions to help you grow your biz with bigger and better Ascenso fiber plans. Ako po si Arlen Pantoja, 38 years old. Isa po akong solo parent. Meron po akong 17 years old na anak. Hindi po talaga siya actually baked. Ini-steam ko lang po siya. Pinaka-challenge siya akin. Wala siyang likes, wala akong masyadong customer. Konti lang yung kita. Mahirap po kasi po minsan meron pong customer mo order galing sa malayo. Hindi ko rin po siya mabigyan kasi kung i-deliver ko po siya, masyadong pong mahal. Hi, Mommy Arlen! Welcome to Mompreneur to Wowpreneur! At syempre, maligayang Pasko. Thank you po. Merry Christmas din! Don't you worry! Mommy Arlen, kami bahala sa'yo, of course. Ipa-level up na natin ang business ni Mommy Arlen. Thank you po. Unahin natin para maalala ng lahat yung iyong negosyo at yung business mo ay iyong logo. Tingnan niyo po. Ito po ba? Or ito? Yun pong isa. Ito. Mas buhay nga yung kulay dyan. Dun sa packaging nyo, na una for the moist chocolate cake, hindi talaga siya sakto sa size. Yung taas, nabawasan na kagad. At syempre dito rin, medyo simple yung packaging natin. At kung makikita nyo, medyo may pawis na siya. Kailangan natin ng tulong sa ating visual merchandising expert, Miss Joanne. Help Mommy Arlen. Of course, like what Mommy Roxanne said, there will always be room for improvement. So, ang proposal po natin will be this. This is made up of environment-friendly materials. Sustainable Yes, packaging. sustainable packaging, Mommy Rox. We also considered yung colors. Kasi there are colors na mas visually appetizing. Nakagutom. Yes, nakakagutom. To make it more Christmas, we can add ribbons po. Buying trigger din kasi siya. So, some customers, i-influence sila because nice din yung packaging. Naku, Mommy Arlen, kinakwento mo kanina, kapag nagde-deliver ka sa malalayong lugar, parang lugi ka pa ba? Lugi po talaga. Konti lang ho yung order ng customer, tapos magbabiyahe pa ako. Wala na ho akong tutubuin doon. Ang solusyon dyan, dapat tama yata yung pricing mo. So, yung cost of goods sold mo, plus overhead mo, plus yung oras mo, dapat meron kang kabayaran. May bayad pa na ang oras ko. Yes! Dapat ganun talaga, Mommy. Sa mga pagkain, like baked items like this, kung 5% yung additional mo, yung kikitain mo doon, medyo maliit yun. Kung 20% ka naman, nandun ka na sa medyo mahal na range. Kailangan pagtuunan na natin ng pansin ang business registration. Nasubukan mo na ba to? Hindi pa. Hindi pa. At para sa mga mommies na nanonood very important na legit yung negosyo natin. Ang benepisyo para sa atin ng business registration ay pagka meron tayong mga official na resibo, pwede tayo mag-supply sa malalaki. Dahil alam mo yun, registered ka talaga with the DTI. So, super dali lang talaga. So, Mommy Arlen, meron akong sekreto sasabihin sa'yo. Kapag ang iyong assets ay 3 million and below, magre-register ka under the BAMBI law. Ibig sabihin, barangay-based business ka sa BAMBI law. In 3 years,
wala kang babayarang income tax. Talaga? Kaya lang, hindi nga siya na-maximize ng mga tao kasi hindi nila masyadong alam. Mommy Arlen, are you ready for Ready. the big reveal? Ready na? Kanina, nag-DTI registration tayo, naalala mo? At, eto na! Registration! Ang galing-galing natin. Oh, ayan. Ang step 2 mo, barangay, mayor's permit, at saka BIR. At syempre, hindi pwede wala ito, di ba, Mommy? Oh. Eto, napakaganda ng packaging, tsaka ng logo na bago. Siyempre, ang susunod, pinaganda na natin, may mga product shots ka na, at siyempre yung lengguwahe mo, iaayos mo din kung sino yung target market mo, tapos consistent ang pag-post. So, syempre, gusto natin yung melting cakes mag-grow continuously yan. At syempre, next revelation namin ay isang PLDT Home Biz Package worth $2,099. Good for 1 year internet! Yes! Ang maganda dyan, 60 Mbps. At syempre, meron ka ring only calls to PLDT, Smarty, and me. At ang maganda pa dyan, meron kang backup wifi. At ang pinakamaganda na favorite ko talaga, syempre meron tayong mga business solutions na partners, mga delivery, logistics, yung mga payment portals na syempre will add credibility also to your business. Ayan, congratulations! Salamat! Ano po bang masasabi niyo, Mommy Arlen? Thank you so much. Talaga, hindi ko in-expect. We have a generous community in Madiskarte Moms PH and also with PLDT Home Biz. Kaya naman, meron pa kaming sorpresa sa inyo. Hindi pa yun! But wait, meron pa! Si gusto mas ipa-feel sa inyong Pasko, meron kayong brand new oven! Totoo? Ayan, hindi ka na mahirapan mag-steam. Mas mabilis na ngayon ang paggawa ng iyong mga produkto. Siyempre, Christmas season, no? Ang daming orders ni Mommy Arlen. Yes. Congratulations again, Mommy Arlen. From Mompreneur, you are now a Wowpreneur! Thank you sa Madiskarte Mom. PH at saka sa PLDT, mai-improve ko na lahat. Malaking tulong, sobra. Nako, I hope you guys got inspired. Sana rin, marami silang na-pick up ng mga tips and tricks, diba? At malay mo, kung ikaw ang next online business, di ba? Nasiswertihin kung sumali ka sa Madiskarte Moms PH on Facebook. O mga momshies, alam niyo na, don't forget to like, share, and subscribe. Hit that notification bell para alam niyo lagi pag meron na kami bagong episode na naman. I'm Mommy Salve. And I'm Mommy Roxy, and this has been Mompreneur to Wowpreneur Season 2. Happy Holidays! Merry Christmas!